bibili ako ng pampalit ko ng alikansya. Kasi bubuksan ko na yung alikansya ko. So, dito ako ngayon pipili ng papalit ko doon. See you guys! Ito na si Ninya. Ayan, winter na. Pili tayo na higing kapalit natin din sa ating piggy bank. Saan ba nito? Wala naman dito. Mga baso man ito. Ganda ng baso. Yan. Ay, ito. Puro baboy man siya. Wala lang din. God. Ang mahal. Wala dito. Ang mahal. Mahal niya. Mahal niya, mahal. Mahal dito lang. Mahal guys, mahal. Ay. Ito oh. 499. Mahal. Ay, ito hindi. Ay, ito oh. 289. Hindi ko agad-agad mabubuksan to. Ito yung naman bilhin ko. Ito oh. Tamang-tama isang taon. Ayan. Or this one. Ay, hindi. Or ito. So, ito guys. $109. Pwede din bilhin ko to pang pang 100. Pwede din bilhin ko to 208 na lang siya. Oh, 176 ha. Okay yan din siya. Ano lang. Ito bibilhin ko 178. Tsaka yan. Bubuksan ko na po siya kasi kailangan ko siyang buksan kasi may kailangan kong magbayad na doon sa kapatid ko. Kaya guess kung magkano ang laman ng aking ipon challenge kasi isang taon din ito eh. Isang taon ko siyang ilalagyan. Ngayon guys, bumili ako nito para
pag para lalagyan ko ulit. Ito yung lalagyan ko. Ito siya. Nabili ko lang siya ng 208. Maganda ito siya kasi walang butas sa puwet. Hindi ako mahihigan yun. Hindi ako matintal. Nakawin ko sandali. Kaya ito siya. Ito yung dito ko ilalagay. Ito yung kapalit. Tapos ito bubuksan ko na to. Bibiakin ko na. Kasi kailangan ko ng pera. Ito, kailangan ko ng pera. Kaya tara, buksan natin. Bubuksan na natin, guys. Saan ba ako magsimula? Ganito ba? Ay, yan, nabuksan na. Yan, ang dami. Yan. Tingnan yung laman, guys. Tingnan, guys. Ayan. Dandahan. Baka magsugatan ako. Ayan. Ayan. Kano kaya itong laman ito? Ayan. May tag-100. Ayan. Marami na, guys. Ayan na. Ang dami. Nag-iipon na ako ng daan. Ang dami. Dapat na naipon ko. Ayan. Ayan, ang dami. Ito marami. Oh, ayan. Dami na ipon ko, guys. Pipicturean ko muna. Ayan, naipon ko. Ang dami. Ayan. Ayan, guys. Ang dami. Ayan. Bibilangin ko na. Guys. Tatabi ko muna to ayan, nag-lock na siya. Ayan. Bigay ito ni Mimi. Yan, tag 1,000. Magkano 1,000? Paunti-unti akong kasi kung hindi ko pa binili yung lupa ng kapatid ko, papagawa ko sana to ng bahay. Ayan, may 2,000. Papagawa ko sana to ng bahay, kaso kailangan binenta ng kapatid ko yung lupa niya. Kaya yun, binili ko. Ayan, mag-ipon-ipon na rin tayo, guys, kasi hindi natin alam, hindi tayo habang buhay nandito sa Taiwan. Kailangan natin mag-ipon kasi para sa ating mga pamilya, bawasan na natin yung paggagastador natin. Ayan, ang dami. Uy, alam ko, ang saya ko. Nakaanong ko ng ganito kadami. 3,000. Ayan. Marami pala. Ayan. Cool. Ganun pa. Marami pala akong naisuksok. Ayan. Marami pala. Marami pala. Saan pa? Okay, ito yung tag 1,000. Mamaya bibilangin ko yan. Itong tag 1,000. Tapos, ito tag 500. 500. Yun, ang dami pala. Ang saya. Ang saya ko, guys. Promise. Hindi ko sukat akalain to na nakapag-ipon ako ng ganito kadami.
Supposed to nilagay ko siya nung January ko siya sinimulan. Tapos nung January kumupit pa ako ng 4,000 kasi dinagdag ko dun sa pambili ng mga chocolate para papakis dun sa nanay ko. Yun Yan, ito yung tag 500. Ito yung tag 500. Tapos may tag 200 ka. Dalawa yung tag 200. Itong 200, bigay ito ni Boards. Shout out kay Boards Kulot. Bigay ito ni Boards Kulot. Ayan. Tapos, ito tag 100 guys. Ito yung pera ng Taiwan. Ito yung tag 100. Ayan. Ang dami noon. Ayan. Tapos iba pa yung tag tag 50. Iba pa yung tag 50 NT. Ayan, nakadami ako. Masarap pala sa pakiramdam kung may ipon ka. Kasi pag nilagay ko to sa post office ko, wala. Mauubos ko din, makukuha ko din. Kaya ito binili ko kasi wala, hindi ako pwede makanakaw. Hindi ako pwede makakuha. Kaya ganyan ang binili ko. Yan yung pamalit ko. Pero lalagyan, bago ko yan lalagyan ko yan ngayon paano ba, para kasi tawag yung sa Bisaya pa tawag sige, tawag na guys. Yan yung dami. Hindi ko expect to na marami pala akong maipon. Pero yung tag 1,000 talaga di ko ma-expect, sa promise. Kaya ito guys, may 520 pala. Yan. Pero thanks to Boards Kulot.